Di ba dapat mag-wash kita sa itong dagway before na matulog. So, in washing my face, dili lang kay ordinary lang sabon lang. So, I use this. I use Avalon Organics Intense Defense with Vitamin C Cleansing Gel. So, mapalit ni siya sa inyong suki nga healthy options sa inyong syudad. Ingon dire, refreshing lather lifts away dulling impurities for fresh, bright skin. Char! So, mo ni siya, guys. Hi, guys. Maayong gabi diha. In this video, akong i-showcase dire kung unsa akong gabuhaton before ko matulog. So may labutin niyo kung unsa akong gabuhaton before ko matulog, no? Pero ga-share lang ko sa experience ba, no? So, before, on my previous video, akong gi-feature and akong gigamit ang kani Studio 35 Beauty. But before I sleep tonight, lain na po akong gusto i-try, okay? So I'll be trying this carrot lotion, GT, Nature's Way to Beautiful Skin. Char! 4-in-1 anti-aging formula. It has whitening, moisturizing, body concealer, and sunblock. Pero ako siyang gamiton karong gabi para kay murag na-feel gyud ako yung murag ga-action na gilog dry ang akong skin. Niliki ang akong skin. So, sige ko. Sa grabe ka busy sa kung kainit sa gawas. So, muna akong i-try karon, no? So, karot na. Relax lang. Pag-apply ani, of course, before ka mag-apply ani, you have to wash your face first. And then, magbutan na ito sa bisan pa asa nga parte sa imong dagway. So, okay. Mga tubang sa ko diri ha. Kaya naman ang sa amin diri. Lisod po. Mga tubang ko sa inyong kamera. Okay. So, yeah. Gusto ko baga. Okay, baga mong dagway. Dapat baga po nang ibutang. So, mo ni siya. And later on, ako pong i-showcase ninyo kung unsa akong ginagamit para sa akong lips. No? Budang-butang mo ang tawil sa mukha niya. So, yeah. Guys, kailangan ta mga timan sa itong kagalingon. Kisa may mga timan na to. Kato mga bisan pag ako mga friends ka mga minyo na mga anak, no? Kailangan na to atiman na itong kagalingon kay lawas sa puhunan ba? Char! Panit rin puhunan. Don't you know, guys, that our skin is the largest organ sa atong lawas. So, kailangan na siya og atiman kay ang atong skin gyud mo ni atong pinakaunang linya of defense gyud kay expose mo kay siya sa pollution and everything. So, you know, we need to take good care of our skin. Char! By the way, kaning GT Nature's Way to Beautiful Skin. Kasi pangalan ng GT gyud. Ang kaning GT gyud mapalit na niya sa Watson, no. Ambot lang nalimot ko sa presyo. Basta nalimot ko sa presyo, mas kamo na tanaw dito lang ha. Kamo na yun, dagko na bitaw mo. So yeah. And so muna ni siya. Ayan. Muni guys. So ayan, papaya. Oh sorry, carrot lotion ini siya. Anyway, sa ginaingon ko pa kaganina, I will be using this for my face and I will be using this for my lips. So Lucas Papal Ointment, made in Australia, and then I bought this from a friend. So katong maglikay ta sa to mga dry lips, no, kay bisag walay mo kiss nako, pabutang yung para sa simod para kisabul ba. Chat. Okay, sa apply nganang gamay lang yung gaya. Okay, and then by the way, guys, kaning Lucas Pawpaw Ointment, dagang kini siya gamit gid. This is not just for para sa dry nga lips. This is also for application for boils, burns, chafing, cuts, cracked skin, gravel rash, splinters, open wounds, insect bites, and nappy rash. Monisia. The ointment helps to relieve and cleanse. Char! So Monisha, I bought this from my friend Christine Karang-Karang, and I'll be tagging her name on my video. So guys, mo to, no? So before matulog, always brush your teeth. Put something on your face para mag-hydrate siya whole night, and then para put sa imong lips pod, and don't forget to pray. Don't forget to pray
pray to God for another brand new day pagkaugma nga nindot ang dagan sa atong kinabuhi. Good night!